tradisyon dito sa Waiwing, ginagawa ng mga customer. Yung mga sauce, alagit, mimix ng kanin. Pampasolve. No ha? Yung kanin mo. Mamimili ako anong sauce ang gusto mo. Pwede sa parmesan na may salted egg. Sa hot wings. Ito pa din hot wings. Nandito ako sa Waiwings, Arayat, Pampanga. Ito yung kanilang branch dito sa Arayat. Ano lang to? Along sa mismong pinakadaan. Gas station, tapos eto na siya. Asan ba? Yan, yan na siya. Nandito tayo sa Waiwings. Let's go! Nakain tayo. Ani chicken. Chicken. Excited na ako. Ito yung mga flavors. Ang kanilang house signature no Waiwing, pesto parmesan, ang Pinoy na salted egg, honey garlic, at ang kiddie-friendly na southern wing, teriyaki, at ang classic na buffalo wings, at syempre yung hot wings. In profile na. Makakatakam. Eto na. All flavors. All flavors na yan. Excited na ako kumain. Lahat ng flavors ng Waiwings nasa harap ko na. Yes. Ito na. May fries, may rice, may manok. All flavors nasa harap ko. Wow. Bagong ito. Bagong mainit. Matakaw mainit. Kaya unahin ko. Parang mayroon. Kung ano yung nasa picture, ito yun. Ito siya. Ito yung teriyaki. Mayroon pang mga sesame seeds. Kaya dito, ito din siya. Crispy. Sarap. Tapos juicy yung nasa loob. O, diba? Kumakalas sa buto. Malinis. Wala nang iba pa. Tira. Tapos,
Tikman ko yung buffalo wings. Cheers! Buffalo. Wow! Wow! Wow yung buffalo. Sarap anghang. Tapos, ugutin naman natin ng signature. Ito yung taga rito talaga. Taga rito sa Y-Wings. Ramdam mo na ang lasa nito, malasa, masarap. Tapos yung mga herbs niya, hindi talaga taga rito. Pero magugustuhan mo. Kasi meron silang pagkakaisa. Sarap. Yung mga flavors na to, unique lang yan dito. Dito lang sa Y-Wings. Tikman na natin itong salted egg. Made with real salted egg. Ramdam mo yung pagkaka-salted egg. Sarap. Mga unique yung mga flavors ng manok dito. Kasi sila mismo ang gumagawa. Sarili nilang timpla. Tulad nito. Salted. Ay, favorite. Dumako naman tayo sa ating pangatlong tray na manok. Ito yung honey garlic. Yan mo. Ito yun. Honey garlic. Good ako may honey to. Kung gusto nyo ng lasa ng honey garlic na suwabe sa dila, ito yun. May pagka-crispy pa, oh. Magre-ready ako. Magre-ready ako ng inumin. Kasi susunod ko kakain like hot wings. Yan, oh. Kita nyo yan. Wow, tingnan nyo. Tingnan nyo. Parang nakakakaba to. Nakakakaba, pero hagat. Hagat is life. Friendly at first yung anghang niya. Pero nagkikik siya. Parang yung mga series sa bibig mo, nagmamaritesan. At meron silang power na. Nag-burst na yung anghang. Pero peri. Pero peri. Pero peri. Kagaling natin sa hot wings, dito tayo sa southern. Crispy-licious. Ito, best recommend sa mga kids. Kasi, enjoy talaga nila. Pero, marinated din to. Wala lang siyang kaanghangan ng hot wings. Wala lang siyang pepper. Pero, masarap pa rin. Nuot sa laman yung marinade niya. Natikman ko na lahat ng flavors. Kasama sa ilagay natin yung Anli fries, Anli rice. Meron din silang offer na kape. Ito ay may tapang na kaya kang ipaglaban.
kung nag-crave kayo ng Only Wings, Y-Wings is the place to be. Dito sa Arayat, ito yung may magandang lugar. Kumbaga high-end. Plus, high quality, masarap pa yung kanilang Only Wings. Meron akong mga friends dito na nagsisigandahan at nagsisigwapuhan. Ayan, meron silang ihakay. Ihakay, hindi ihakay. May Hi daw po kay Andre. Hi, Andre! Kanino pa? Kay Cards. Kay Herbs pa. Saka yun. Yun na? Okay na daw. Okay na daw. Thank you, kids. Shout out pala kay Emil Maon, Camille Giao, Janelle Diala, at meron tayong special shout out message. Sabi niya, pa-shout out po sa GF kong maganda, Aris Kagiting. I love you po. At magpapasalamat din ako kay Sir Art sa napakasarap na pagkain at napaka-accommodating na mga staff nyo. Saludo din po ako dito sa kapin nyo. Maraming salamat po. At saka kay Chef, napakasarap ng mga niluto mo. Tamang-tama ang Y-Wing sa akin kasi gusto ko yung kape. Kaya ang Y-Wings Arayat ay Aling Mimay approve.